Hi guys! Welcome back to my YouTube channel, and today's video po is gagawa po tayo ng simplest ways cooking. Walang iba po ay kundi ang sitaw at ang ating pork fillet. So gagawa po tayo ng adobong sitaw. Yun lang po ang ating for today, ang the best food ng Filipino style ng ating adobo with sitaw. Tara't simulan na po natin magluto, at if you like this video, just give me a thumbs up and subscribe, and don't forget to hit the bell button para lagi kayo updated sa aking mga latest video.